Kaya katinig ako ng second heming din. Hindi naman ito dito na, boy. Ano ba niya? Kaduhan na. Medyo kamdaan si Bugan na, no? Nandito kami mo nandito. Sa'yo, no? Hindi mo sa'yo. Oo, ang nanlibig. Isip na wait. Naman milik mo. Hindi.
agad. Hari-hari siang ya, kita naman yung ulo.
Tres. Water here. Kakek. Hindi hayak-hayak pwede. Adan. Pwede na sa